Isang subscribe naman dyan, mga idol. Let me be your hero. Would you dance if I asked you to dance? Or would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? And would you save my soul tonight? Would you tremble if I touched your lips? Or would you laugh? Oh, please tell me this. Now would you die for the one you love? Hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. Would you swear? Nandito na po tayo ngayon sa bahay ni Mr. and Mrs. Mariano and Laura Dolores para ihatid ang pasorpresa ng kanilang anak. So, samahan niyo po kami at ating ayan kung ano ang magiging reaction nila. So, tara! Hi po! Good afternoon po! Dito po ba ang bahay nila Mr. and Mrs. Mariano and Laura Dolores po? Dito ma'am, dito. Oh, saan mo sila? Sir, meron po kami i-deliver sa inyo pero may babayaran pa po kayo sa amin na 2,000 pesos. Delivery fee po. Delivery yun. Yes po. Pero itong delivery yun, bayad na. Bayad na po sir, pero yung service fee lang po namin, yun lang po na bayaran nyo. Wala pa kumpiran dito. Ikaw. Nandun sa loob. Wala pa kumpiran dito. Ikaw. Nandun sa loob. Ayan po, so tignan nyo na lang po muna mama po. Tignan nyo na lang po muna. So paki-open na lang po sir, tsaka ma'am. Tayo ang nag-open. May inaasahan po ba kayo na na delivery po para sa inyo? Ay, kaninang umaga lang na sinabi yung mga anak ko. Ano po yung mga anak nyo ma'am? Nasa Amerika. Nasa Amerika po sila. So ayan nga po, ang pinapadeliver nila po para sa inyo. Ay, papakibuksan na lang po ito sir. Hindi ka matasa. Tantantig lang. Let me be your hero. Makasangita. Would you dance if I asked you to dance? Or would you run and never look back? Siyempre po, happy Valentine po sa inyo. So, yung picture taking, ito pa pong isang sorpresa po. Wow! Happy anniversary po! Sana all! Wow, sana may kabalintino akmat. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. May ulo ko. Ay, naka-record yun ano? Yes po. Tapos ipadala yun sa kanila. Yes po. Awo. Ay, thank you. Yan po. Hindi ko akalain na ganito. Thank you so much. I love you. Magkapasangit ka mo. Would you cry if you saw me crying? And would you save my soul tonight? Would you tremble
if I touched your lips? Or would you laugh? Oh, please tell me this. Now would you die for the one you love? Hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. A few moments later. Ayan. So, sir and ma'am, ito po, meron po akong ipapanood na video sa inyong dalawa. And Papa, happy Valentine's Day and take care always. I love you and I miss you and see you soon. Thank you po. Ayan. So, ito pa po. Ako, anak ng yung babae. Oh, malaki na po mama, no? Ayan. Ay, po, hindi po mo. Oh, ito po ang message na nagpa-surprise po para sa inyo. Belated happy anniversary to the most loving, supportive, and generous parents. I am truly grateful that you are my parents. Thank you for all you do. Thank you for always believing in me. I'll always remember your sacrifices for us. You are truly amazing role model of what a loving marriage. All sacrifices that you have made for us to give a best life. I will never forget throughout my life. Thank you so much for everything. Wishing you many more years of life, happiness, love, and good health. We love you so much, Papa and Mommy. Happy Valentine's Day. Love, Chef. Ayan po. So, sir, hihingiin ko naman po yung message niyo po para kay Ma'am Shelo. Thank you, anak. Yung message po, hindi na ako makapagsalita. Sa tuwa. Saya, sa tuwa. Sa surprise. Yung sabi ko nga, si Bongbong, imbis na hindi nila puputuhan dahil napunta sila doon sa kabila, nagiging triple ang puto namin at saka kabaitan ninyo. Ganun din sa amin. Hindi ko masabi yung kasiyahan namin. I love you all. Thank you very much. Ma'am, message niyo din, Papa. Hello, anak ko. Pagyawan kami dahil yung patulyo. Hindi ka mapigilan dahil kalabingit ko, ragsak ko. Pagyaman at kiniapo. Sabi lang kung nga taga-dupay, titid na nga. Pigsa tayo, kansalunan tayo. Agyaman tayo, kiniapo Diyos. Kamalpas mo kumaday ti pandemic. Ano magkikita tayo manan. I love you, anak ko, Silo, Marlon, Harold, Ricard. I love you so much. I miss you. Bye. Ayan. Thank you po, Ma'am and Sir. So, in behalf of surprise mo deliver ko by Miss Maylene Panabay po, we wish you all the best po. Happy anniversary and syempre po, happy Valentine's and keep the love burning, Sir and Ma'am. Ayan. So, isa po kayo sa institusyon na nandito pa rin po kayo dalawa magkasama of all age po ninyo dalawa. Ilan taon na po kayo, Sir? Wala. Kung papapatain mo ako, Ang gabag. 37. Ay, kasi baliktarin natin yun. O, sige, alam niyo naman, kayo po. Sa October 4, 69. Wow! Pero tingnan nyo naman po, talagang malalakas pa po kayo. So, keep safe po always, Sir and Ma'am. So, maraming salamat po ulit sa pagtanggap po ninyo sa amin dito sa bahay. So, Sir, ito po ba ang isang regalo ni Miss Maylene po. So, pagdamutan na lang po ninyo sa ito. Ayan, so, isang bag po. Saan galing ito? Balikon po yan, Sir. Regalo po ng namin, ng boss namin po sa inyo. Opo. So, happy anniversary po ulit sa inyo, Ma'am and Sir. So, ayan po. So, guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel. Surprise pa deliver ko by Miss Maylene Panabay para updated po kayo sa mga videos na ina-upload namin. So, lagi lang po nating tatandaan, every gising is a blessing. God bless everyone. Bye! Let me be your hero. Would you dance if I asked you to dance? Or would you run and never look back? Would you cry? Yes! Thank you po!